Sobrang daming energy at panahon, oras ang nauubos, kaiisip ng mga tao sa end of the world. Sa mga pag-iisip, sa mga takot, at sa mga pananakot naman ng mga iba. Ang ating pag-aaral ngayon, the end of the world, ang pamagat, o kaya the second coming of Christ. Salamat Panginoon dahil maaari kaming magbulay-bulay, ginagabayan ang iyong mga salita. Turuan niyo po kami ngayon, ipaunawa sa amin ang mga katuroang ito at kung paano kami magre-react sa pang-araw-araw na buhay. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan, linisin niyo kami at paging dapating tumanggap ng pagtuturo, pagtutuwid, pagpapalakas. Nawa Panginoon, aming mga lupang katawan ay bigyan niyo po ng kagalingan, ng sigla, pati ang aming isip ay maging matalas upang makatanggap kami ng iyong mga katuruan. Kayo ang mangusap, gamitin nyo lang inyong lingkod na tungtungan ng inyong paa. Daluyan ang iyong mga turo, Panginoon, ngunit kayo po lamang ang mangaral, aming Ama. Nananalangin kami, nagpapasalamat, tanging sa pangalan lamang ng iyong anak na si Jesus. Napakalaking usapin at madalas ay itinatanong ang tungkol sa end of the world. Dapat na nga bang matakot ang mga tao? Nagwawakas na nga ba ang mundo? Ayon sa mga katuruan. Matthew 24, 1-2. After Jesus left the temple, his disciples came over and said, "Look at all these buildings." Jesus replied, "Do you see these buildings? They will certainly be torn down. Not one stone will be left in place." Ang prophecy kasi sa Biblia, hindi nilalagyan ng date. Kumisan halo-halo yung past, present, and future, kaya napakalaking kalituhan sa marami ang pagbabasa nito. So itinuro ng mga disipulo ng Panginoon sa kanya yung mga gusali ng Jerusalem at sabi niya, darating ang panahon, mabubuwag ang lahat ng mga yan, walang matitirang nasa tamang lugar na mga pader o mga bato. At naganap na po ito noong AD 70. Doong nag-revolt ang Israel against Rome and Rome crushed the revolt, destroyed all the buildings, especially the temple, and dispersed all the Jews from outside of Palestine or that area. Tapos na yon. Nung 70 AD pa, naganap na. Kung gusto nyong basahin na, yun na nga ang kaganapan nung sinabing guguho ang templo at ang mga gusali ng Jerusalem. Matthew 24 verse 3, later as Jesus was sitting on the Mount of Olives, his disciples came to him in private and asked, "When will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the world?" Yun ang tanong. Ano daw ba ang magiging senyales na babalik na si Jesus at magwawakas na ang mundo? Hindi tinanong yung second coming. Ang sinabi, when will be the sign of your coming? Kasi maraming nagbilang na, pag dumating na si Jesus ang nasa mga ulap, may mga trompeta, second coming. Samantalang, yung pagkakapanganak kay Jesus, kung tutuusin ay second coming na. Dahil sinasabi sa John 1:1 that the Son had been with the Father from the beginning. Na noon pa man, narito na ang anak ng nilikha pa lang ang sandaigdigan. So hindi pwedeng bilang-bilangin yan exactly kasi maraming posibleng meaning. Katulad noon, nung ipinanganak si Jesus sa Bethlehem, kung tutuusin, yun na ang second coming. Kaya huwag masyadong maging mapako sa mga pagbibilang, sa mga eksaktong panahon, eksaktong dates na nakakatakot lamang. At pag sinabing, what will be the sign of the end of the world? Ano kaya ang ibig sabihin ng world? The end of the planet? Or the end of their world system? Yung mundo nila. The end of the world dominated by the Jewish temple. Yun ba ang end of the world? The end of the world dominated politically by the Roman God, the emperor. Yun ba ang end of the world? What world? Which world will end? Pag kasi binasa mo agad na yung end of the world ay planet agad, maraming ang natatakot. Pero ano bang kahulugan ng daigdig ng mundo? Mundo mo, mundo ko, mundo ng mga Aita, mundo ng mga Amerikano, mundo ng mga artista. Hindi planeta yon. System. Isang uri ng social, political system. So yung end of the world ba ay end ng isang political system, isang religious system, isang culture, isang nation. Dahil noong AD 70, nawakasan din ang Jewish nation as it was known for thousands of years. Matthew 24, 4-5,
Jesus answered, eto daw yung mga senyales that the world will end. They will say they are the Messiah and they will fool many people. Don't let anyone fool you. Many will come and claim to be me. So isang sign daw yon na magwawakas yung world. Remember, hindi kailangang planet ang ibig sabihin nun. This had already happened right after the times of Jesus. And this continued to happen from then until now. Marami nagkiklaim na sila ang Messiah, sila ang anak ng Diyos, sila ang tagapagligtas. Matthew 24:6-9, you will soon hear about wars and threats of wars. But don't be afraid. These things will have to happen first. But that isn't the end. Nations and kingdoms will go to war against each other. People will starve to death. And in some places there will be earthquakes. But this is just the beginning of troubles. You will be arrested, punished, and even killed. Because of me, you will be hated by people of all nations. So kausap dito ng Panginoon ang kanyang mga mananampalataya, ang kanyang mga alagad na at that time, culturally, religiously, kahalo pa ng buong Israel, hindi pa malinaw na sila'y nakabukod. So ang kausap ba ay bayang Israel o mga Kristiyano lamang o yung mga Kristiyanong Hudyo na nung panahon na yon ay hindi pa malinaw na may iba na silang distinct religious identity. Now, these intense persecutions and hardships happened already. Right after the time of Jesus, kutakot-takot ang persecution ang nangyari. So kung gusto mong ibilang na ito na ang katuparan, ibig sabihin, natupad na. Pero kung gusto mong ibilang ang lahat ng persecution na nangyari all throughout time, and then later on, persecution of Christian versus Christian, pwedeng sabihin mong ay patuloy pang nangyayari, at pwedeng sabihin mo rin, baka may mangyayari pa. Pero kung unawain ang kasaysayan, pwede mo masabing nangyari na rin yan, at marami pang dahilan para isiping, oo nga, nangyari na, at tatalakayin natin. Matthew 24:10-12, many will give up and will betray and hate each other. Many false prophets will come and fool a lot of people. Evil will spread and cause many people to stop loving others. Again, matagal lang nangyari yan at patuloy ring nangyayari pa. Matthew 24:13, but if you keep on being faithful right to the end, you will be saved. End of what? End of the planet, end of the world, end of the culture, end of the political or religious system. What end? Hindi nilinaw. Pinangahawakan ito ng mga sinasabing kailangan, hindi ka titigil gumawa ng mabuti because you are saved by works, kasi you must be faithful to the end. Para ka masave, ginagamit ito para doon sa doctrine ng nanawalang kaligtasan. Kailangan daw, lagi ka nagpe-perform para hindi mawala. But the reading will be out of context because it's not even clear kung end of what? End of the reign of the temple, end of the Jewish sacrificial system, end of the Roman emperors. What end? The systematic persecutions actually already happened also. And the church remained faithful. And if you like to look at it that way, therefore the church continues to be saved. Because in AD 70, the temple was destroyed by Titus, the brother of the Roman emperor. And when the temple was destroyed, the Jewish sacrificial faith system ended. If you like to call it so, the world of the Jews ended in AD 70 as it was known since the time of their ancestors. Ang buhay kasi at relihiyon ng mga Hudyo ay nakaikot sa pagsasakripisyo ng mga hayop. Pero nung sinira ng mga Romans ang temple mula noong AD 70 at hindi na nabuo nun hanggang ngayon, wala nang sacrifices. Nagwakas ang relihiyon na kilala nila. Their world ended. Yung ba ang end of the world na tinutukoy? That you must be faithful up to the end of that? Because at the end of the Jewish sacrificial world, Christian world begins where the sacrifice is already because of the death of Jesus and His resurrection. So nag-end ang isang religious system, nag-end ang isang nation, ang isang cultural system. At kahit nabuo pa uli yung Israel noong 1940s, hindi na siya katulad ng dating Israel, wala nang templo, wala nang sacrifices of animals. Kaya ang mga modern day Jews ngayon and Israelites were not even like their ancestors. Hindi na rin sila, kasi yung Jewish,
at lalo na hindi sila Christian, kaya ibang-iba na ang identity nila. That identity, that world already ended in AD 70. In 313 AD, Emperor Constantine ended the systematic persecution of Christians. Yun ba ang end of the world? The end of the world where there is persecution. If you survive through that, if the church survives through that, the church will survive all throughout time. It will be saved. Yun ba ang kahulugan nun? Ano pa daw ang signs of that end, the end of that world? Matthew 24:14. When the good news about the kingdom has been preached all over the world and told to all nations, the end will come. Pag naipamalita na daw sa buong daigdig, ano na namang daigdig? What world? The Roman world, which was to the people in the biblical times, was the world. Hindi naman nila inuungkat yung Chinese world, yung Indian world sa India. Hindi naman niya inuungkat yung African world. Pag sinabi sa Bible na world, ibig sabihin, the Roman Empire. Yun lang naman ang kilala nilang world eh. So sabi niya, pagka ang good news ay na-preach sa buong world, the end will come. In 395 AD, Christianity became the state religion of Rome, and the Roman Empire's only legal and official religion. In other words, the good news has been preached throughout the whole Roman world. And Christianity became the state religion of the empire. The good news about the kingdom of God has been preached all over the world, the Roman world. And soon it will reach across the entire planet because of the colonizations coming from Europe, which was influenced by the Roman world, which had become Christian. Magsisimula do yung reign of the Lord. Ito ba yung iniisip ng iba na darating ang Diyos na nakasakay sa mga alapaap, o yung paghahari ng Kristyanismo, ng Christian Church, and specifically the Roman Catholic Church, all over the Roman Empire? Yung ba yung tinatawag na reign of the Lord? The kingdom of heaven. The end of the world, which is a pagan Rome. Napakaraming pagpapakahulugan. Para maging isa lang ang basa mo at isipin mo lang yung kaisa-isang basa na yon, maraming maliligaw, maraming matatakot, at maraming pananalig ang mawawala sa tamang lugar. Ito ba ang tinatawag na Christ's triumphal return? Yung hinihintay pa natin? O yung nagtagumpay na ang Christian Church over the pagan world of Rome, na yung dating empire ng Rome, yung emperor ang bida, tas biglang naging si Kristo ang bida nung naging Christianized ang buong Europe. Maraming paraan ng pagbabasa ng kasaysayan at pagpapakahulugan sa prophecy. Matthew 24:15-20. Jesus continues, "Someday you will see the horrible thing in the holy place, just as the prophet Daniel said. Everyone who reads this must try to understand. If you are living in Judea at that time, run to the mountains. If you are on the roof of your house, don't go inside to get anything. If you are out in the field, don't go back for your coat. It will be a terrible time for women who are expecting babies or nursing young children. And pray that you won't have to escape in winter or on a Sabbath." So ano ang tinutukoy dito? What end of the world ang nakakatakot? Again, as history tells us, in AD 70, when Rome crushed the Jewish revolt, Rome dispersed all the Jews, killed so many, massacred so many people, destroyed all the buildings, very especially the temple. At ito ba ang tinutukoy ng Panginoon na pag nangyari yon, tumakas na kayo, wag na kayong magbalak na magbalot-balot, mag-ayos-ayos kasi walang panahon. At sabay ipanalangin nyo na huwag winter mangyari to. Why not? At huwag daw mangyayari sa Sabbath kasi ang mga Jews are allowed to travel only half a mile during the Sabbath. Kaya kung gyera, pag nilusob sila ng kaaway during the Sabbath, mahuhuli silang lahat dahil hindi sila pinapayagan ng batas na maglakad, tumakbo o tumakas ng higit sa kalahating milya. Kaya natatalo sila pag mga gyera dahil sa Sabbath na yan. Nalalaman ng kaaway, lusubin natin sila pag Sabbath, bawal magtrabaho. So hindi nila pinagtatagulan sarili nila, natatalo sila. Hanggang umimbento na sila ng addendum sa batas na pagka-gyera, pwede nila ipagtanggol ang kanilang sarili. Kasi nakikita nila, mauubos sila pag sinunod nila yung batas.
Matthew 24, 21 to 22. This will be the worst time of suffering since the beginning of the world, and nothing this terrible will ever happen again. If God doesn't make the time shorter, no one will be left alive. But because of God's chosen ones, He will make the time shorter. So beginning of the world, beginning of the planet ba yun? O beginning of the Jewish world, the Jewish nation? Na wala silang makikitang ganong suffering. Dalawang sufferings ang nakatala sa history na sobrang grabe at parehong nangyari na sa bayang Israel. Yung nangyari nung 70 AD and right after it, the dispersal of the people, na nawalan sila ng sariling bayan. Noong 1948 lang sila uli na buo. 1947, mga panahon na yan. Or during the time of Hitler, when 6 million Jews were annihilated. Pinatay, minasaker, inubos. So that end of the world could be the end of the Jewish sacrificial system, the end of the old Jewish world, which is just said to be the end of the world. Noong AD 70, natalo, dinurog ng Roma ang Israel. At noong AD 82, nagpagawa sa Roma ng isang ark, isang napakagandang memorial sa tingin nila ng pagkapanalo ng mga Romans. At hanggang ngayon, kung nagtatravel kayo sa Rome, makikita nyo pa yung ark na yan, the Ark of Titus. Ginawa 12 years after Jerusalem was destroyed. At detail yan, makikita ninyo na dinala sa Roma ng mga Romans yung menorah, yung symbol of the Jewish faith na parang candle holder. There is a detail in that monument showing the people carrying the menorah. Yang detalye na yan, makikita nyo kung naglalakbay kayo sa Roma at kung alam nyo kung anong dapat yung puntahan pag nasa Roma kayo. Ayun, yung menorah, yung lalagyan ng malalaking kandila na nasa templo, dinala nila patungo sa Roma. Nagwakas ang Jewish sacrificial system. Nagwakas yung kanilang world. Yun ba ang world na the end of the world na tinatawag? And from 1930 AD up to 1945, there was a systematic persecution and killing of Jews that ended in 6 million Jews perishing. By the way, and this has nothing to do with the lesson, but it's important, nung inuubos ni Hitler ang mga Jews sa Europa, ang buong mundo ay nagbulag-bulagan. Walang nanindigan para sa mga Hudyo. Walang tumutol, walang kumibo, walang nangahas na sumangalungat kay Hitler, liban sa Pilipinas. The Philippines opened her doors to Jewish refugees. Si President Manuel Quezon, binuksan ang Pilipinas para sa mga Hudyo na inuubos sa Europa, pwede silang magpunta dito. At pinagkaguluhan ang Philippine visas. Ang visa na ibinibigay ng Pilipinas para makapunta ang mga Jews sa Pilipinas at makaligtas kay Hitler ay pinilahan. Napakaraming naligtas. At sa Maynila, mayroong indignation rally led by Senator Quintin Paredes. The only rally in the whole world for the Jews against what Hitler was doing to them. Kaya si Quezon, ang nailigtas ng policy ng Pilipinas ay higit pa daw sa Schindler's List. Alam niyo yung tungkol kay Schindler, yung isang napakarami niyang nailigtas sa mga Hudyo. Yan mga listahan ng mga pangalan na nailigtas ng Pilipinas. Nanirahan sila dito, binigyan sila ng mga lupa, mga lupain, mga negosyo para sila makapanahimik. Kaya marami mga Hudyo sa Maynila noong araw. At sa Taft Avenue, meron pa sila dyan na synagogue hanggang ngayon. Walang bansa na nagbukas sa kanila nila niyan. Kaya naman bilang pagkilala dyan, nitong 2009, June 21, ay pinasinayaan ang monumento sa Tel Aviv called Open Doors. Yan. 3 malalaking pintong bukas, Luzon, Visayas, Mindanao, na tinakbuhan ng mga Hudyo para sila makaligtas. At ito ay ginawa ni Junye, isang taga Los Baños na artist. At pinasinayaan noong 2009. Kung pumupunta kayo sa Tel Aviv, puntahan nyo ang monumentong ito ng Pilipinas bilang pagkilala ng mga Hudyo sa tulong na ibinigay ng ating bansa sa kanila nung sila ay nagigipit. Napaka-importanting unawain ang kasaysayan. So ang mga Hudyo ay dumanas na ng napakaraming end of the world kung tutuusin, ng napakaraming persecution, maging ang mga Christian Jews, and then later on, maging Gentile Christians. Kaya alin ang tinutukoy?
Kaya ang sabi nga ni Jesus, not even the Son knows. Hindi naman para alamin kung kailan yan. Hindi naman yan ang topic na dapat kang matakot, dapat laging yan ang isipin mo at laging laman ng iyong utak. Now back to Matthew 24, 23 to 27. Someone may say, here is the Messiah, or there he is, but don't believe it. False messiahs and false prophets will come and work great miracles and signs. They will even try to fool God's chosen ones. But I have warned you ahead of time. If you are told that the Messiah is out in the desert, don't go there. If you are told that he is in some secret place, don't believe it. The coming of the Son of Man will be like lightning that can be seen from east to west. Marami daw ng mga false Christ will come. But don't believe reports of the Messiah's coming till you experience and verify it personally. Huwag na huwag daw maniniwala kahit sino ang nagbabalita. Dapat ikaw mismo ang makaramdam, makakita na si Jesus ay nandyan na nga. In other words, don't go after false messiahs. At sino ang false messiah? Yung nalaman mo lang dahil sa balita, dahil sa kwento lang ng iba. Kailangan ikaw mismo ang makaranas noon. At meron pa ba na higit na magandang second coming o third coming, ikailan man yon, kundi yung nung tinanggap mo si Jesus, ay nakiisa siya sa iyong puso. Nung humingi ka ng tawad sa iyong mga kasalanan, nanalig kay Jesus at inanyayahang pumasok sa iyong puso, ay pumasok siya. Yun ang pinakamahalagang coming of Jesus. Kung nangyari na sa buhay mo yon, huwag ka nang sobrang mag-intay ng kung ano-anong coming. Because that is the most important one. That Jesus has come into your world, into your heart, into your mind, into your spirit. That the Spirit of God the Father through Jesus becomes one with you. Yun ang napakahalagang pagbabalik ni Jesus. Nung ikay bidalikan, pinuntahan dahil naniwala ka at inanyayahan mo siya. Yun ang personal. Walang ibang pwedeng magsabi sa iyo na tumanggap ka na nga, na dumating na nga si Jesus dahil ikaw lang makakaalam nun. Yun ang paniniwalaan, yung sinasabi ng iyong puso, sinasabi ng iyong espiritu na yes, Jesus is already in my heart. Nasa puso niya na ba si Jesus? Kung nasa puso niya na si Jesus, dumating na siya sa inyo. Napakahalagang intindihin yun. Huwag kayong tumunganga na nakatingin sa mga alapaap ng kahihintay. Jesus is in your heart. At kung literal man ang magaganap na darating nga siya sa ganung paraan pa, dagdag na lang yon. Ang mahalaga, dumating na siya sa puso nyo. Bago pa man maganap yung cosmic, universal event na yon, dapat mangyari na sa puso mo personally. So kung tinanggap mo na si Jesus, nag-second coming na sa'yo, sa puso mo, sa iyong sariling espiritu. Balik tayo sa pinag-uusapang end of the world daw na yan. Matthew 24, 29 to 31. Right after those days of suffering, the sun will become dark and the moon will no longer shine. The stars will fall and the powers in the sky will be shaken. Then a sign will appear in the sky, and there will be the Son of Man. All nations on earth will weep when they see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. At the sound of a loud trumpet, He will send His angels to bring His chosen ones together from all over the earth. Ito yung laging hinaantay ng iba at kinakatakutan ng iba pa. Maganap man yan, literally, symbolically, whatever, ang mahalaga, naganap na sa puso mo na tinanggap mo na si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Day of celebration na lang kung maganap itong event na ito. Dahil iipunin na niya yung mga nasa kanya na. Pero ang mahalaga, nasa inyo na ba si Jesus? Pinanaligan na ba, tinanggap sa puso, sa simpleng panalangin? Nagbukas sa ba tayo ng ating buhay kay Jesus? Literal man o symbolic yan, o pareho, ang mahalaga, kasali ka na kasi nasa puso mo na si Jesus bago pa man ito maganap. Matthew 24, 32 to 35. Learn a lesson from a fig tree. When its branches sprout and start putting out leaves, you know that summer is near. So when you see all these things happening, you will know that the time has almost come
Now pay attention to this, church. Jesus says, I can promise you that some of the people of this generation will still be alive when all this happens. The sky and the earth won't last forever, but my words will. Sabi ni Jesus, manalig kayo, ako nagsasabi sa inyo, hindi kayo lahat mga uubos, hindi kayo lahat mga mamatay bago mangyari ito. Mangyayari ito, meron pa sa inyo mga buhay. Itong mga generation na ito, nakausap ko. Kaya nakikita natin, nakaramihan sa sinasabi ni Jesus na yan tungkol sa end of the world, magaganap sa first generation of Christians. Kasi sabi niya, kayo mga nakikinig nito, may mananatili pa sa inyong buhay, mangyayari na ito. 2,000 years ago na yon. Malinaw na maraming kaganapan sa binabanggit sa Matthew 24, naganap na noong pamang first century. At dahil hindi natin nauunawa ang sinasabi ng Scripture, abang tayo ng abang sa mga bagay na nangyari na pala. Bagamat, hindi naman imposible may mga elemento ito na patuloy na naganap at magaganap pa, at meron namang nananatiling magaganap pa lang. Pero ang karamihan, sabi ni Jesus, makikita ninyo, you will witness in your lifetime. Sino yung kausap niya? Mga tao noong AD 27, 28, 29, 30, noong mga panahon lang na yon. Kaya maraming naganap na. The events described mostly had happened already. Jesus promised that such events would happen within the lifetime of the generation that He was talking to. At sabi niya sa Matthew 24, 36 to 39, no one knows the day or hour. The angels in heaven don't know, and the Son Himself doesn't know. Only the Father knows. When the Son of Man appears, things will be just as they were when Noah lived. People were eating, drinking, and getting married right up to the day that the flood came and Noah went into the big boat. They didn't know anything was happening until the flood came and swept them all away. This is how it will be when the Son of Man appears. Here, many people believe ang pinag-uusapan ay bagay na darating pa lang. So maraming tinutukoy sa prophecy, mangyayari na agad, patuloy na mangyayari sa mahabang panahon, at merong special na mangyayari sa kaduluduluhan lamang. Ang point, hindi tinukoy kung alin doon ang alin. So ano ngayon ang saysay na pag-aralan ng mga bagay na hindi mo alam kung naganap na? Well, marami tayong pwedeng malaman na naganap na. Paano yung magaganap pa lang? Ang mahalaga, nasa puso mo na si Jesus. Maganap man yun as we expect, maganap man yun sa paraang inaakala natin o sa ibang paraan, hindi na yun ang mahalaga. Ang mahalaga, kasama ka sa mga tatawagin at iipunin dahil si Jesus nasa puso mo na bago maganap ang mga pangyayaring ito. So walang dapat katakutan. Hindi dapat mag-resign sa trabaho, tumigil sa pag-aaral sa eskwela, hindi dapat ibenta lahat ng mga ari-arian at i-donate kung saan-saang simbahan dahil iniisip mo lang babalik na si Jesus. Mano namang datnang kamayaman? Ano namang masama doon? Ano naman ang masamang datnan ka na nasa beauty parlor? Masama ba yun? Ano naman ang masamang datnan ka na nagkakape o nagmimisyon? Kasi siyempre sa isang 24 hours, sa isang 7 days a week, sa isang buwan, sa isang taon, lahat naman ginagawa mo. May nagre-relax ka, may nagtatrabaho ka, may nag-aaral ka, may gumagraduate ka. Ano naman na masama kahit alin doon abutan ka ng Panginoon? Ang mahalaga, nasa puso mo si Jesus pagdating niya. Ano man ang ginagawa mo. Hindi ka kailangang magpa-blackmail sa mga relihiyon na ibigay ang lahat ng ari-arian mo sa simbahan, darating ang si Jesus. Marami nang nagbigay 50 years ago. Ayun, wala tuloy silang kapera-pera, hindi pa rin naman dumating. Marami nag-resign sa trabaho, pinatigil ang mga anak sa eskwela. Kasalanan ba na abutan ka na nag-aaral ng algebra? Pananakot kasi yan ng mga relihiyon para sumidhi ang attendance, dumami ang donation, at lahat maging servants of the church. Pero ano naman kung abutan ka? Ang Panginoon mismo ang lumikha ng 7 days a week na may ikapitong araw ng pahinga. Masama bang abutan ka sa araw ng pahinga? Araw naman yun ng pahinga. Huwag tayong magpa-blackmail sa pananakot ng second coming na yan. It will be a joyful occasion. Ang mahalaga, nasa iyo si Jesus. At syempre, mahalaga na marami kang ginagawang tama, paglilingkod, kahit hindi pa yun ang sa akto ay abutan pagdating niya, kahit abutan kang tulog,
Alam naman ng Diyos na natulog ka dahil napagod ka na kagagawa kahapon, kahit nang abutan sa iyo ngayon tulog ka, sino magmamasama nun? Kung alam naman niya na ang batting average mo, ang karamihan ng ginagawa mo ay paglilingkod, kahit abutan ka nagpapasarap sa buhay, God wants you to enjoy life. So, napaka-importante mga kapatid, huwag magpadala sa kung ano-anong uri ng mga pananakot. Matthew 24, 40 to 44, 2 men will be in the same field, but only one will be taken, the other will be left. 2 women will be together grinding grain, but only one will be taken, the other will be left. So be on your guard, you don't know when the Lord will come. Homeowners never know when a thief is coming, and they're always on guard to keep one from breaking in. Always be ready, you don't know when the Son of Man will come. Yung tinatawag ng maraming rapture na napakaliteral, may 2 tao, toink, mawawala yung isa. May 2 lalaki, toink, mawawala yung isa. Literal kaya ito o symbolic? Ibig sabihin ba talaga dito, may mga taong biglang maglalaho? Kaya iba ayaw sumakay sa aeroplano, paano na kung born again ang piloto, biglang mag-toink, di nawala ng piloto? Paano na kung biglang nawala yung doktor, ino-opera ka, open heart surgery, sino magsasara? Kaya yung iba nagkakaroon ng daming takot. O symbolic ba ito? Nang ibig sabihin lang ay ito, may mga taong kukunin ng Panginoon dahil nanyalig sila at meron hindi kasi hindi sila nanyalig. Pwede kayang ganun ang reading? Pwede rin. Yun nga ang biblical prophecy and language, maraming pwedeng basa. Lugi yung makikitid ang utak na isang basa lang ang nababasa, isang point of view lang naririnig. Natatakot tuloy. Pwede yan na literal, pwedeng symbolic, pwedeng both. Pero isa lang ang mahalaga na gusto ko idiin, na nag-second coming na si Jesus sa puso nyo. Personally, tinanggap nyo na, who cares about the details? God will take care of the details. Ang mahalaga, mag-rest ka, maglingkod ka, magpahinga ka, go on with life. Plan as if Christ will not return in 1,000 years, but live a righteous life as if He would return this minute. Yun dapat ang magandang policy. Matthew 24, 45 to 51. Who are faithful and wise servants? Who are the ones the master will put in charge of giving the other servants their food supplies at the proper time? Now, Jesus is coming to the most important part of His teaching, so pay attention. Sabi niya, servants are fortunate if their master comes and finds them doing their job. You may be sure that a servant who is always faithful will be put in charge of everything the master owns. But suppose one of the servants thinks that the master won't return until late. Suppose that evil servant starts beating the other servants and eats and drinks with people who are drunk. If that happens, the master will surely come one day, on a day at a time when the servant least expects him. That servant will then be punished and thrown out with the ones who only pretend to serve their master. Then they will cry and grit their teeth in pain. Ito na ngayon sinasabi ni Lord, dahil hindi nyo naman alam kung kailan, maging matapat kayo sa Diyos. Maging matapat kayo sa paglilingkod, sa pamumuhay. Pero hindi niya sinabing huwag kayong magpahinga. Hindi niya sinabing puro tiis. Sabi niya, maging matapat kayo. Your batting average should be high, and that should be good enough. Sino daw ang matalinong servant? Yung hindi magpapabaya kahit parang natatagalan yung pagdating ni Jesus. Pero kung ikaw naman naglilingkod, at tulad nga ng sabi natin, doon sa oras na pagdating niya, ay inabutan ka nagpapahinga, pero alam naman niyang the other day, sa pagod ka kalilingkod, hindi naman mamasamahin yun. Alam naman ng Diyos ang ginagawa mo, kahit noon, at ngayon, at kahit bukas. So mahalaga mga lessons, kapatid, don't be obsessed with the second coming. Huwag laging yun ang isipin nyo, yung pagdating sa puso nyo ni Jesus ang unahin. Manalig sa Kanya, tanggapin siya bilang Panginoon tagapagligtas, anyayahang sumayin nyo, sumapuso nyo, at dumating man siya literally or not, matagal man o mabilis, bahala na siya doon. Ang mahalaga, pag inipon ng kanyang mga anak, kasali ka sa iipunin. Ang mahalaga, never believe in any specific date. Dahil sinabi na ni Jesus, not even the Son knows. At tulad nga ng binanggit natin, maraming pwedeng kahulugan ang second coming.
Pwedeng yung birth in Bethlehem. Pwedeng yung nung panahon na tinanggap mo si Jesus sa puso mo. Pwedeng second coming. The most important second coming of Christ is when He accepted your invitation by faith, when He entered your heart, and He became one with you. That is the most important to you personally. Another lesson, the most important coming of Christ is when He joins in the believer's fellowship. Talaga gusto mong dumating si Jesus? Dapat lagi kang nasa fellowship. Lagi kang nasa ministry, nasa church, sa mga ginagawa ng church. Dahil sabi ni Jesus, Matthew 18:20, "For when 2 or 3 gather in my name, there I am with them." So huwag maging hypocritical na laging nakatingin sa langit, sa alapaap, iniintay ang pagdating ni Jesus, tapos hindi umaattend ng church. Walang ministry. Hindi nakikiisa sa mga kapatiran. Dahil tuwing may 2 o 3 nagtitipon para sa Panginoon, nandun si Jesus. Ba't mag-aantay ka pa nung malayong may mga kasama pang ulap, at yung may 2 o 3, nandun siya. So kung talagang mahalaga sa ating makaniig si Jesus, makasama siya, be one with the believers. Be seen, be present, do your part. Be in the fellowship or ministry as much as you could. At nagkakaroon ng 2nd, 3rd, 4th, 5th, 10th, 1,000, 1,500 coming sa buhay mo tuwing nagkakatipon-tipon kayo para parangalan at paglingkuran ang Diyos. Another important lesson is don't be afraid. Hindi nakakatakot ang second coming o ikailang bilang man yon. Pagdiriwang yon ng mga anak ng Diyos. Tiyakin mo lang na anak ka. To as many as received Him who believed in His name, He gave the right to become children of God. Sabi ng John. Yun ang tiyakin. Pag natiyak mo na yun, wala ka nang dapat katakutan pa. O baka naman hindi mo abutan yung coming na yun dahil baka sumakabilang buhay ka na. E di nauna ka na. Advance. O di nakita mo na rin ang Panginoon, nakasama mo na siya lalo. Hindi rin nakakatakot. Basta unahin mo yung mahalaga, tanggapin si Jesus sa puso mo. Panaligan. Gawin mo siyang Panginoon, tagapagligtas ng buhay mo. At maglingkod ka na lang, magtrabaho, maglingkod sa kapwa, expand God's kingdom, mag-enjoy sa buhay, at hintayin mo whichever coming will be first. Yung ikaw ang umakyat sa presensya ng Diyos o yung bumaba si Jesus, alin man ang mauna, pareho lang yun. Kaya ang sabi ni Lord sa John 16:33, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Nagapi ko na ang sandaigdigan, huwag ka nang mag-struggle dyan. Sumunod ka na lang, makiayon ka na lang, at ano man ang mauna, enjoyin mo na lang. Sabi niya, huwag kayong matakot, huwag kayong maglumihanan. Don't believe any Messiah that you would not experience personally. Pag hindi mo naramdaman sa puso mo, nakita mong dumarating kasama ng mga anghel sa alapaap, huwag kang maniwala na anak yun ng Diyos. Ang linaw-linaw. Huwag kang pumunta doon dahil nandun daw siya. Huwag kang pumunta dito dahil nandito daw siya. Huwag. Kasi fake yun. Sinabi na ni Jesus noon pa. And all throughout time, ang dami pa rin nadaya. At marami pa rin nadadaya. Kasi hindi nag-aaral mabuti. Paniwala ng paniwala sa yaya ni kumare. Sa yaya ni ganun, sa yaya ni ganun. Kailangan nag-aaral ang tao na nanalangin, sinusuri ang pinaniniwalaan. And do have peace. Kailangan magkaroon ng kapayapaan ng tao, matahimik. Don't ever be afraid, but do have peace. And do serve the Lord's body faithfully, anytime, every time. Always be in the fellowship. Because every time there is a fellowship, Jesus is there. Gaano kahalaga yun? Kaya ang sabi sa Bible, huwag niyong pababayaan ng pagtitipon-tipon. Do not neglect the fellowship. Be there. Pag may gawain ang kapatiran, nandun ka. Kung hindi ikaw ang pinaglilingkuran, ikaw ang naglilingkod. Kung hindi ikaw umaawit, inaawitan ng Panginoon, at nakikinig ka rin, nakikiawit sa Panginoon, always be there. Because when 2 or 3 are gathered in the Lord's name, He is there.
Huwag nang maghintay nung cosmic event. Although that is going to be very glorious. Pero maraming beses na dumadating si Jesus sa buhay natin araw-araw. Huwag niyong baliwalain yon at huwag niyong palampasin. Ama namin, patuloy niyo kaming turuan tungkol sa mga mahihiwagang bagay na ito. Sa lahat-lahat ng aming pag-aaral, patuloy mo kaming patalinuhin, ituwid, at maging tama ang pagtingin namin sa prophecy. Maunawaan namin yung natapos na, nangyayari pa lang, at darating pa lamang. Maisaayos namin ang aming buhay, pero higit sa lahat, matiyak namin, Panginoon, na kami mga anak niyo nga, na tinanggap na namin ang iyong sugo na si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. At kung naganap na yon, turuan niyo po kami, Ama, kung paano mamumuhay araw-araw sa paraang makapagdudulot sa inyo ng kaluwalhatian, makapagpapalawak ng inyong kaharian, makakapagparami ng mga naliligtas, at sa personal na buhay din namin, kami nasisiyahan. Dahil yun ang iyong looban niyo para sa amin. Patawarin niyo kami sa aming mga pagpapabaya. Patawarin niyo kami sa pakikinig sa mga kung ano-anong sabi-sabi na nakakatakot. Patawarin niyo kami kung nawawalay ang aming paningin at titig sa inyo at napupunta sa mga bagay na hindi naman dapat sundin o sundan. Patuloy niyo kami bigyan ng kaliwanagan para makapamuhay ng tama, maayos at mapayapa. Pagbulay-bulayan pa natin, mga kapatid, ang kahulugan nito sa personal na buhay natin. Panginoon, sa katahimikan ay yung mga anak ay nakikipagniig sa inyo. Bigyan niyo ng mga personal na tagubilin, mga personal na guidance, kung ano ang dapat gawin sa nalalabing panahon ng buhay na ito, ng mundong ito, ng world as we know it, so that we may give you glory and that we may benefit from the life that you give us. Be with the Lord in silent meditation.